Masasabi ko kay Diwata, teka, watch me. Tatalbugan namin yung parisan mo. Pwede ko nga sabihin na ito yung pinakamasarap na pares sa buong mundo. Labanan na lang ngayon, pasarapan ng parisan. So confident naman kami na dahil sa bilang Kapampangan kami, magaling kami magluto. Kaya naisipan namin gawin ang parisan na to at sigurado kami magugustuhan ng mga tao. Sa Ka-Brothers Pares, ino-offer din namin dito unlimited rice with free soft drinks. Meron kaming 120 pesos, beef siya na may kanin, rice. Meron din kaming putok-batok pares. Meron siyang lechong kawali, chicharong bulaklak, unli soup, unli rice, at may free soft drinks. At ang pinakamalupit sa lahat, meron kaming tinatawag na Stairway to Heaven Pares. So bago nyo orderin to, magpaalam muna kayo sa mga pamilya nyo. Message na sila kasi malupit yung pares na to. Meron siyang lechong kawali, merong chicharong bulaklak, bone marrow, balut sa puti, unli rice, unli sabaw, unli taba, with free soft drinks na wala sa ibang parisan. Ako nga pala si Aljon Calina. Kilala kami sa Ka-Brother Vlogs. Naisipan namin magtayo ng parisan dahil nga sa panahon ngayon, usong-uso yung mga parisan. Gawa nga ng bitaw si Diwata na kung saan sa kanya rin kami na-inspired. Well, ginawa namin to kasi nga dahil mahilig kaming magluto. So alam naman namin na maraming parisan na naglitawan. So ang labanan na lang ngayon, pasarapan ng parisan. So confident naman kami na dahil sa bilang Kapampangan kami, magaling kami magluto. Kaya naisipan namin gawin ang parisan na to at sigurado kami magugustuhan ng mga tao. Kung sa iba meron silang fried chicken, meron din kaming ino-offer na seafood mix o yung seafood to go for only 210 pesos. Meron ka ng isang mixed seafood na may crab, shrimp, tahong, mais. Meron din siyang squid with free rice and free soft drinks. At ang sauce pala niya ay Cajun sauce na talaga namang sauce pa lang, ulam na. Ang pinagkaiba namin sa ibang parisan, bukod sa premium yung ating mga ginagamit, yung mga baka natin fresh, yung kanin natin sweet jasmine na talaga namang mapapabalik ka sa kanin, malinis, masarap at affordable. Yun yung pinagkaiba namin sa ibang mga kainan. At sigurado kayong masarap to kasi nga bilang Kapampangan, mahilig talaga magluto at masarap kami magluto. Pwede ko nga sabihin na ito yung pinakamasarap na pares sa buong mundo. Confident. Noong unang bukas ng aming parisan, nag-expect ako na maraming mga taga-Pampanga yung darayo dito. Pero nagulat ako kasi every time na may dumadating na customer, tinatanong namin sila taga saan. Karamihan sa kanila puro dayo. Merong mga Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Manawag, iba't ibang parte ng norte. Talagang dinadayo nila yung ating parisan. At syempre, nagpapasalamat din ako sa mga kabalid natin na mga sumugod dito. Merong taga Porac, Mabalacat, Dao, kung san-san parte pa ng Pampanga na pupunta dito. Maraming salamat sa inyo at sana ipamalita nyo sa lahat na meron na tayong Diwata Pares inspired na parisan dito sa Pampanga. Masasabi ko sa iyo, Diwata, maraming salamat dahil marami kang taong na-inspired. Kundi dahil sa iyo, hindi magsusulputan yung mga parisan dito sa Pilipinas. Pangalawa, congratulations kasi marami ka ng mga na-achieve ngayon. Marami na rin mga taong nagbibigay sa iyo. Deserve na deserve mo yan kasi bilang nagpapares, alam ko kung gaano kapagod, kung gaano kahirap yung sakripisyong ibubuhos mo dito. At good job sa iyo. Sana umasenso ka pa. Pero watch me.
tatalbugan namin yung parisan mo. Napakasubi. Well, nung una akala ko madali lang kasi sa mga napapanood kong nagpapares, bigla na lang silang yumayaman. Pero nung sinimulan ko nang gawin yung parisan na to, hindi pala siya ganun kadali. So, bukod sa mag-spend ka ng pera, kasi kakailanganin mo dito mga equipment, lutuan, bayad sa tao, meron ka mga babayaring pwesto. Bukod sa maglalabas ka ng pera, maglalabas ka pa ng effort dito. Pag nagpares ka or kapag nagtayo ka ng parisan, medyo babawasan mo yung tulog mo. Minsan halos wala kang tulog kasi ikaw mismong mamamalengke, mag-i-inventory, mag-iisip kung ano yung mga lulutuin or kung paano yung flow ng negosyo, sample, paano yung hindi ka mauubusan ng pork belly, lechon. So kumbaga, hindi siya ganun kadali, mahirap siya kung mahirap. Pero kapag nasanay ka naman din, worth it naman. As of now, open kami from 4 p.m. to 12 p.m. Sa loob ng 4 na oras, nakakapagpaubos kami ng up to 400 serving na pares. Yung mga ginagamit pala namin dito sa aming ka-brothers pares, ang gamit naming sangkap dito, puro premium at hindi kami gumagamit ng mga powder. So fresh blend talaga yung mga ginagamit namin. Ayaw na lang namin sabihin dahil sikretong pampalasa yun. Baka gayahin nyo eh. Vlogger dito ha. Pantay-pantay ang serving. Tapos ito yung Wino-welding muna natin yung bago i-start. Pero ito kasi dahil maliit yung mga pagmahal. Medyo maliit sila. Natin yung malambot. Ay, ayun pa. May kasamang boto-boto kasi ano natin. Napakuluan natin na may boto.
Nalusaw na. Wait lang. Pag take out po, walang drinks, pero pwede ko yung ulit. Gawat na rin na po yung bone marrow. Kung tinatanong nyo ako kung kaya ko bang i-explain yung lasa ng pares, sa totoo lang, mahirap siyang i-explain dahil sa sobrang sarap. Kaya kung ako sa inyo, punta na lang kayo dito para matikman nyo. Sa lahat ng makakapanood ng video to, lalong-lalo na sa mga ka-brother, punta na kayo dito sa Ka-Brothers Pares. Located to dito sa Stall 33, Talipapa, Barangay Sapa, Libutan, Angeles City, Pampanga. Kapag pumunta kayo dito, only picture, only shoutout, meron din tayong only rice, lahat na only dito, may only wifi din tayo, kaya punta na kayo dito mga ka-brother ha.